Bantayan, Tabaco City. School namin to. Yung ilog. Yung ilog, sir, umano sa ano? Yung ilog, umano sa... Umapaw, dumaan sa ano? Kalsada. Sus, yun, grabe mga batong to. Bantayan, Tabaco City. Grabe. Wala na sakyan. Bagong rolly talaga, grabe. Sa may Tangkalaw to malapit to. Tangkalaw. Bantayan to. School dito eh. Kakabayo to. Kapuntang. Sus, Bantayan. Lakas talaga ng bagong rolly. Clearing na. Clearing operation. Grabe.